So today I am going to discuss on how you are going to create the grade calculator application. So last time we have created this layout. Ano? So kasama sa discussion ng user interface natin, yung pag-create ng ganitong klase ng design using the table layout. Ano? So at hindi natin nagawan ng time na paganahin yung application na to. Ano? So, nag-create ako ng isang separate application and we are going to discuss on how you are going to make this work. Ano? So, ang objective ng application natin is to create a grade calculator. Ano? Na kapag nag-input tayo ng score dito, like for example 20, at yung items out of 50, so pag pinindot yung compute button dito, makakompute yung grade ninyo, yung equivalent ng 20 over 50. Then, kapag na-compute na, i-display dito whether yung grade na nakuha ninyo is passed or failed. Ano? Then, itong button na to is pang clear ng inputs at ng lahat ng na-display dito. Ano? Okay. So, yung bawat laman nitong layout natin, so okay, so we have here two edit text fields. Ito ay pinalitan ko na lahat ng ID. So, this is edit score. This one is edit items. Yan, dito makikita nyo sa ating outline view. Then, we have here the TV grade. This one is TV remarks, kung saan dito madidisplay yung mga output. Then, we have here the BTN compute and the BTN clear. Ayan. Okay? So, let us go with our class file na nakakonect dito, which is C main activity. Okay? So, ito siya. So, dito natin i-code kung ano ang mangyayari kapag mag-execute na yung ating program dito. Okay? So, una natin kailangan gawin, syempre, kailangan natin ma-access tong mga views na nandito. Kailangan natin i-access ito, ito, ating dalawang button na yan. Ano? So, okay, so sa main activity natin, kailangan natin mag-declare ng mga variables as yung lagi natin ginagawa, magiging identifier para ma-access natin yung ating mga buttons, text views, and edit text doon sa ating layout. So, unahin na natin yung para sa text box. So, yun yung mga edit text. Then, papangalan natin ng, for example, is para sa score, EDT, comma, para naman sa items, EDT, semicolon. Then, we have the text view, kung saan yung i-display yung output. So, dalawa yun. We have the grade TV, comma, then the remarks TV. Ayan. Then, para sa dalawang button, so we have a button, then we have compute BTN, comma, and clear BTN, semicolon. So, after declaring the identifiers that will access the buttons and other text views and edit text in our layout, syempre kailangan nating i-reference yun dun sa mismong button or edit text na nandun sa layout natin. So, sa loob nitong ating onCreate method, so tawagin natin yung mga dineclare natin na identifiers. So, we have score EDT. So, dineclare natin yun as edit text. Then, find view by ID method r.id dot ano ang ID nung ating text box para sa score. So, we have edit
store. Then, para naman sa items, we have items edt is equals to edit text. Then, find view by id method r.id that we have edit items. Then, para sa ating mga text view, so we have text view, no, mali, sorry. We have grade TV is equals to text view. Then, find view by id method r.id that ito ay para sa grade. So, ang pangalan ng text view ko doon ay, ang ID doon ay TV grade. Then, we have the remarks button, remarks text box, text view, and remarks TV is equals to text view, then find view by ID method r.id that pangalan ng ID ng ating text view para sa remarks ay TV remarks. Ayan. Then, yung ating mga button. Okay. So, in order for our button to to become functional, so gagamitin natin is on-click listener. So, tawagin na natin yung para sa complete button. Sorry. So, we have here complete button. I-connect muna natin siya. So, we have find view by ID method r.id that is btn compute. Ayan. Then, sige, i-direct na natin yung clear button para di natin malimutan mamaya. So, we have here button. Then, find view by ID r.id that btn clear. Ayan. So, I have said a while ago, gamitin natin is on-click listener. So, i-set ko na yun dito ngayon. So, gawin natin complete button at set on-click listener. Then, lagyan natin ang semicolon sa dulo. Tapos, instantiate natin yung view dot on-click listener. Okay. Kasi dito natin ilalagay sa loob nito yung mangyayaring kapag napindot yung button na compute. So, palitan lang natin itong argument na to. Lagyan natin this is for the lagay natin this is for the compute. Then, para naman po sa clear button, the same thing din ang gagamitin natin. So, we have clear button dot set on click listener semicolon. Then, instantiate natin yung view dot on click listener at palitan natin argument na to sa clear. Okay. So, dito tayo magkukode mamaya para sa clear at dito para sa compute. Okay? Yan. So, mamaya gagamit tayo ng toast message. Okay? Para mag-display ng mga warning messages, mga error, something. So, I am going to create a private method na pwede nating ilagay yung toast message para hindi natin siya ulit-ulitin na ilagay dun sa code. No? So, mag-create lang ako ng isang private method na ipapangalanan ko ng show message. Bibigyan ko ng isang string na parameter. Ito yung sasabihin niya na message. Ayan. So, sa loob nito, dito natin tatawagin si toast dot make text. So, yung context natin is get application context. Tapos, itong text na to, yung message na dineclare natin dito,
yung duration natin is toast.show. Dot show. Ayan. Para every time na kailanganin natin ng isang toast, hindi natin pa ulit-ulitin na ilagay ito. Ano? Okay. So, meron kayong makikitang warning dito dahil hindi pa natin natatawag sa kahit saang part ng ating class yung create natin na method na show message. Save na natin yan. Magagamit natin yan mamaya. Okay. So, now we're going to start coding for the compute button. Okay. So, balikan natin yung ating layout. Ayan. So, pag click natin ang compute button, dapat masituit natin na merong laman yung ating mga text box. So, isang condition yun. Dapat lahat ay merong laman. Kapag walang laman yung isa, walang computation na mangyayari. No? Then, another condition that we have to check is that dapat ang score ay laging mas mababa o kaya naman ay equal sa number of items. Ibig sabihin, itong number of items na to ay hindi pwedeng maging mababa, mas maging mababa kaysa sa score. Like for example, ang score ay 10 at ang number of items ay 5. So that is wrong. Ano? Wala namang nakaka-10 out of 5, di ba? Okay. So that is another condition. Then, the third condition that we have to set in our computation is that yung grade natin. Ano? Na kapag yung grade natin ay lumampas ng 3.0, so siya ay naging 3.1 hanggang 5.0 ang value, automatic siya ay magiging failed. So, dapat failed ang lalabas na remarks dito. So, that is another condition. So, ibig sabihin, we are going to use conditional statements like if conditional statements, okay naman ay switch statement. Okay? So, balik na tayo ulit sa ating program. Ayan. So, since na ang una natin papaganahin ay yung compute button, dito tayo magkukode sa loob nito. Ano? Anong una natin kailangan gawin? So, since na kailangan nating mag-compute, so ibig sabihin, meron tayong input na hihingin sa user. So, dun sa ating mga text boxes, ayan, dalawa yan. So, kailangan natin kunin yung value na in-input ng user dito sa score at sa number of items. So, kailangan natin yung ilagay sa isang or isave yung mga value nun sa mga variable. Kaya, kailangan natin ng dalawang variable na mag-hold nung in-input ng user. So, we need two string variables. So, we can declare a global variable in this section. Okay naman ang i-direct natin dito. I-directa natin dito. No? So, if we're going to use a global variable, we can declare string variables. Like, for example, is score with the string data type score str, comma, then para naman sa items, we have items str, semicolon. Yan. So, nilagyan ko ng str sa dulo dahil nag-signify yun na ito ay isang string variable. Ano? Okay? Yan. So, pwede na natin gamitin yung dalawang variable na yan dun sa ating compute na button at dyan isi-save yung magagaling sa input ng user dun sa dalawang text box at yun yung score ADT at yung items ADT. So, tawagin natin si score ADT, score str, sa kanya isi-save yung variable, no? Variable muna. So, we have the variable score str is equals to, ang magiging value niya ay magagaling kay score ADT text box. At alin yun? Ito yun. Okay. So, paano tayo kukuha ng value mula sa isang text box? So, we have the getText method. So, to do that, we're going to call text box or the text view or the edit text, I mean. We have score ADT
get method para makuha natin yung input ng user. So we have here get text dot toString para ma-convert sa string. Then para naman sa items, we have items str is equals to items edt dot get text dot toString. Ayan. So yung input score at input sa items ay isinave natin sa variables na score at items. Then, kasunod natin gagawin, pwede naman tayo mag-compute. Hindi pa po agad-agad. Kasi, sabi nga natin kanina, meron tayong tatlong condition na kailangan i-check. Ano? So, ibig sabihin, we are going to provide conditional statement. So, now I am going to use if conditional statement. Ano? So, this time, una kong i-check na condition is whether may laman o wala yung ating mga text fields. Ano? So, I am going to use if else. Dahil paghihiwalayin ko yung condition sa bawat text box. Ano? Isa para sa if, para sa else if yung isang text field at yung else ay kapag parehong false yung ating if and else if na block of condition. Okay? So, yung if statement, dito natin iti-test kung merong laman o wala yung score na text box. So, kasi paghihiwalay natin. Ano? Gagamit tayo ng isang error message para mag-prompt dun sa mismong text box na yun. Kaya magkahiwalay yung condition. Pwede rin naman natin gamitin na magkasama. Ano? Pero, hindi tayo makakagamit ng error message. Ang pwede lang natin gamitin ay toast message para mag-display ng error. Ano? Para dun sa mga text box na walang laman. So, in order to determine whether a text box has an entered value, so, tatawagin natin yung mismong text box o kaya naman ay yung variable kung saan yun yung iset natin kung merong laman o wala. So, ibig sabihin, kung may input, so, so, to test, to write the condition, para sa ating if statement, ano, dito natin iti-test kung merong laman o wala yung score na text box. So, kaninong variable manggagaling yun? Siyempre kay score str. So, yun ang tatawagin natin dito. So, we have here score str dot equals. Yan. So, I'm going to use this particular method in order to determine whether the string variable has a value or not. Ano? So, is equals yung argument dito kung ano yung i-determine natin ang value niya. So, negative expression yung ating ilalagay. Kaya, test ko kung merong laman o wala. Kaya, ang ilalagay ko lang is an empty string. So, ang ibig sabihin nito ay kung merong laman, ay kung walang laman, yung ating score str na variable. Ano? Yan. So, if score str that equals empty, so ibig sabihin nito, kung walang laman si score str, mag-display tayo ng isang set error message dun sa text box na katumbas nun, which is si score edt. So, natawagin natin dito, score edt that set error, then dito natin ilalagay sa loob nitong parenthesis ng set error method yung message na sasabihin ng error message.
message natin. So, susulat natin ilagay. So, pwede natin ilagay na score must not be empty. Yan. Ilagay lang natin yung return para if ever na maging false na itong condition natin na to, mawawala lang yung error message na yun. Ano? Mare-return lang siya from the previous state nung application natin. Okay? So, after that, dun sa else if, dun naman natin ilalagay yung para sa item. So, items str dot equals double quote, then kay items dt, manggagaling yung value nun, dot set error. So, ang sasabihin naman natin message dito, items must not be empty. Yan. Then, yung ating return keyword. Okay. Yan. So, natest na natin whether may laman o wala yung ating mga text view, text box, mga edit text. So, if ito ay false at ito ay false at the same time, automatic mag-trigger yung else statement natin at doon na mangyayari yung computation. Okay. So, pag nagkaroon ng computation, ang kailangan naman nating alamin ay dapat yung score ay less than or equal sa items. So, sa loob ng ating else, papasok yung panibagong condition to determine whether the score is less than the items. So, to do that, kailangan ulit maglagay ng isa pang conditional statement. Then, if else naman, gagamitin ko dito. Pero, base sa value ng ating mga variable, ito ay mga naka-string. So, hindi natin sila pwedeng gamitin sa isang conditional statement na numeric ang tinitest na value, whether mataas or mababa yung value sa isa't isa. So, kailangan nating i-convert sa isang data type na numeric ang value, such as double or integer. So, kailangan natin ulit ng dalawa pang variable, na yun yung conversion mula sa pagiging string ng score at ng items. So, sa global declaration, I am going to declare double data type na variables such as score, bbl, and items bbl. Ngayon, i-convert natin itong dalawang to dito sa dito from string to double. Bago tayo mag-set ng another condition na iti-test kung mas maliit ang value ng score kaysa sa items. So, to convert a variable from string to double, so, tawagin natin yung mga dineclare natin na variable. We have score bbl is equals to double dot parse double. Tatawagin natin dito yung string data type, which is yun yung C score str. Yan, semicolon. The same way na gagawin natin kay items dbl is equals to double first double, then tatawagin natin yung string data type ni items, which is C items str. Yan. So, this time, pwede na natin gamitin itong dalawang variable na to sa computation at maging dito sa condition natin. So, ang iti-test natin is whether ang value ng score ay
less than